Makeup tutorial pero walang ayos. So, hindi ko alam paano ko umpisahan yung vlog na to. Lang na lang i-sector yung sarili nila. At kasi ako kasi nga makeup tutorial yung gagawin ko. Actually, I'll try. I'll try. So, hi mga didis. So, I'll try to vlog again. Pero paano? So, let's start! Yun yung nakakatakot na nararanasan ng mga babaeng tulad ko. Nakakali nila okay naman tayo. So, hi! So, mahilig ba kayo sa ice cream? Hi! It's me again, Roandy. So, for today's video, actually, it's not about me. Hindi to tungkol lahat sa akin. Actually, ito, para isa tong Thanksgiving sa mga taong sumuporta sa akin since day one. So, actually, I got 1,000 subscribers last Sunday. So, nakalimutan ko yung date, pero like, June 5? So, basta yun. Propose ko na lang dito. So, thank you. Actually, hindi pa ako nakangalahati sa milestone ng mga sikat na YouTubers ngayon. Pero, it's just like 1 month, I gained 1,000 subscribers. So, thank you. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng mga naniwala. Wow! Feeling artista. Sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga pinili ko, sa lahat ng mga piniyam ko, sige naman kayo ng video ko, at sa mga taong nagkukusang manood, at sa mga taong nagko-comment, sa mga nagsasuggest, maraming salamat. And, meron akong video Thanksgiving. So, actually, humingi ako ng konting time sa mga taong napili ko or sa mga taong message ko na gumawa sila ng video. Actually, it's a congratulation video for me para lang mapakita ko sila sa video na to or sa vlog na to. And ipapaste ko yung mga YouTube channel nila, yung mga social media accounts nila para matulungan ko rin sila. So, ito yung pinaka-importante. We need to lift up each other. So, kailangan natin magtulungan para lagi lang happy. Sana magustuhan nyo. So, sa mga hindi nasali, I'm very sorry, pero na-appreciate ko lahat. So, i-message nyo lang ako at maraming salamat. Let's start! Actually, chinecheck kong ilaw, ang pangit ko. So, before yon, so, kung nakita nyo sa mga posts ko sa social media, I got my play button. So, first ever, 1,000 subscribers. Ano ba yun? Presented to Ron Direct for passing 1,000 subscribers. Actually, thank you sa papa ko kasi siya yung gumawa nito. Actually, inutusan lang namin siya. Inutusan siya namin ng advisor ko. May advisor kasi po. Napinsan ko lang yon. So, nakakuha kami ng idea kay Al TV. So, thank you sa'yo, Al TV. So, you can subscribe to him. Actually, hindi kami magkakilala. Pero thank you. I'm giving this credits for him. So, ginaya ko siya. Kasi ang sarap sa feeling, di ba? So, yun. Go. Happy Congrats, Ate Roan! Happy 1K! Pagpatuloy mo lang yan. We love you! Congrats! Congrats, Ro! Happy 1K! Congrats, Ate Roan, for 1K. More power to you. We love you! Congrats, Ro! Happy 1K! More vlogs to come! Mwah! Ay? Happy 1K, Ate Ro! Hi, Ate Roan. Happy 1,000 subscribers. Ayan, and more subscribers to come. And let's go silver play button. Love you, season. Hi Rowan, I just want to say congratulations on 1K subs on YouTube. I'm so proud of you and more. Let's get to that 1 mil. Hi Rowan D, Rowan J. Rit. So, happy 1K subs. So, congratulations for having 1,000 subscribers. Sana dumami pa yan, more subscribers to come. Para magkapera ka, magkaroon ka ng extra income. Siyempre, para malibre mo rin kami. Charot, pero siyempre,
sana more blessings pa yan. Ayusin mo pa yung pag-vlog and improve your editing skills, syempre, para mas maraming mag-subscribe sa'yo at mas maraming matuwa. Pero, syempre, keep it up! And, God bless you. More blessings to come. Love you, Jo. Bye! Happy 1K subs. Happy 1K subs. Hi Rondi! Happy 1K subscriber. So pagpatuloy mo lang yan pag-YouTube career mo. And of course, sana marami pa mag-subscribe sa'yo hanggang sa huli. At marami pa manangkilik sa yung mga videos kasi alam naman natin na maganda talaga yung mga content mo. And stay beautiful and fit. So God bless. Good luck. Hi Rondi, and sa mga kadidis who are watching right now, congratulations for passing 1K subscriber. Of course, I'm happy for you. I'm proud na isa ako sa mga supporter mo and I will keep on supporting you. Basta, remember, keep your eyes on the stars and your feet on the ground. Pagbalik ko, ayan, bonding tayo, gawa tayo ng mga videos. And just keep spreading good vibes and spreading positivity, okay? And happy birthday. Ay, birthday ba? Hindi. Congratulations ulit and more subscribers to come. Bye-bye. Baby, congratulations. Congratulations. I'm so happy for you. You got 1K subscribers. I hope you would have more subscribers in the future, and good luck with your future contents or videos. Good luck fighting giants. Susu. Hi Anne! Congratulations! You reached 1,000 subscribers. So I hope you will have more subscribers to come. We will support you. I love you. Bye! Hi Bebe! Congratulations kasi nakaabot ka ng 1K subscribers. I'm so happy for you. Continue mo lang yung passion mo sa paggagawa ng mga vlogs. More power sa'yo. Love you, Bebe! Hi Ro! Congratulations! Naka 1K subscribers ka na. I'm very happy sa totoo lang kasi napakahirap i-achieve ng 1K subscribers. So, excited ako. Excited ako sa mga bago mo pang mga content in the future. So, more power lang. Andito lang kami ni Jericho. Lagi kaming susupport sa iyo. Ayun siya. Work from home. Yes! Okay, yun lang. Love you so much, bebe. See you soon. Hi! Hi ate, congrats! Happy 1K! Keep it up! Love you! Happy 1K subs! Congratulations! Oppa, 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 I love you! So, since I reached 1,000 subscribers, syempre new intro na tayo. So, Raw and Dairy 2.0. So, let's watch! Nagustuhan nyo yung new intro ko. So, kung may balak kayong magpagawa, so, meron ako watermark. Actually, hindi namin tinanggal yung watermark dyan kasi yung pinsan ko yung gumagawa. So, you can message me kung gusto nyo paggawa ng intro. So, promote then. And please do not forget to subscribe, to like, and click the notification bell to keep you notified. So, I will try my best to give you more fun videos, more interesting videos, and let's just have some fun. And thank you sa lahat ng tao, sa lahat ng taong tumulong sa akin, naniwala sa akin, yung mga family ko and friends. So, this is just a Thanksgiving video for all of you guys. I hope you enjoy. Thank you! Kabigat? Carry mo yon?